Grande Records, support the finest. Yeah. Ang nais ko ay nais ko, kaya sana'y magtulungan. Samahan mo ko at tulungan upang masolusyonan ang higwaan at alitan sa pagitan ng mga kapwa nating mga tao. Sana ay matigil na para lahat magkaisa nang sa kayo matapos na upang sabay sa pagtungat kapayapaan ng bansa. Para lahat magkaisa nang sa kayo matapos na upang sabay sa pagtungat kapayapaan ng bansa. Di lang ikaw, di lang ako ang may gusto na katahimikan. Lahat tayo maging ang Diyos ay gusto ng kapayapaan. Dito sa buong bansa ang nais ko lamang mangyari ay pagmamahalan. Sana ang sa atin ay maghari. Kay lungkot di ko mawari ang mga nagaganap dito sa ating lugar. Digmaan ay lumalagan. Tanong ko bakit di mahanap ang sagot sa diskusyon? Kailangan ba ulit sumali ng Kastila at Hapon para nang magkaisa at muling magtulungan ang lahat ng kababayan nating nag-iiringan? Mensahe ko ay pakinggan, baka sakaling magising ang tulad mong makasarili na ubod ng sakit. Wala na daw magagawa, meron pa ikay magbago. Matuto sa sarili na makipagkapwa-tao. Baguhin na ang prinsipyo kung ito'y kasakiman. Kapayapaan ang isipin para sa salibutan. Ang nais ko ay nais ko, kaya sana'y magtulungan. Samahan mo ko at tulungan upang masolusyonan ang higwaan at alitan sa pagitan ng mga kapwa nating mga tao. Sana ay matigil na para lahat magkaisa nang sa gayon matapos na upang sabay sa pagtungat kapayapaan ng bansa. Para lahat magkaisa nang sa gayon matapos na upang sabay sa pagtungat kapayapaan ng bansa. Ilang buhay pa ba ang makikita sa daanan? Ilang buhay pa ba ang dapat ibuwis sa laban? Digmaang di matapos, paano ba tululunasan? Musliman o Kristiyano, ano bang pinaglalaban? Maraming katanungan na sa atin di malinaw. Kailan ba matatapos ang gulo doon sa Mindanao? Sino pa bang magulang? Ilan pa bang nagkulang? Ang kamatayan lagi ang sagot, pambayad utang. Itigil na ang away nang wala na ding madamay. Magkaisang lahat, maghawak-hawak kamay. Isang awitin lang naman ang nais kong ialay. Banderang tinaas, dilaw, pulat, asol ang kulay. Kapayapaan ang maghari, yan ang gusto kong mangyari. Sana'y pakinggan mo ang aking simpleng mensahe. Magkaisang lahat, tayo'y may iisang dugo. Alsin ang galit sa dibdib upang lahat magkasundo. Nais ko ay nais ko, kaya sana'y magtulungan. Samahan mo ko at tulungan upang masolusyonan ang higwaan at alitan sa pagitan ng mga kapwa nating mga tao. Sana ay matigil na para lahat magkaisa nang sa gayon matapos na upang sabay sa pagtungat kapayapaan ng bansa. Para lahat magkaisa nang sa gayon matapos na upang sabay sa pagtungat kapayapaan ng bansa. Bakit sa mundong ito gulo ay hindi na matapos? Kailangan ba talaga dumanak ang dugot umagos? Ang dami ng hikaos at boses na napaos. Sumisigaw kapayapaan, mahawakan ng lubos. Anong